ulitin po natin yung aming binidyo kanina. Kasi po pinapos po sa aking... Pinapos po kami sa aming film. Tapos si Sherwin Light. Pinapasok po yung dalawang bakal sa aming machine robot. Ito po materials po ito yung tawag po namin FPBRF. Ganito po kahirap ang aming trabaho dito sa Ogla Ending. Oh, nakita nyo? Napakasaya niya po. Okay lang po mo ganyan, basta yung kamay po lagi po nasa labas. Po, napakatagal ang aming robot. Nag-iingay na. Maghapon na po nag-ooperate. Kita nyo po, napakagaling po ni Sherwin Light. Siya lang po nakakagawa niyan. Kaya po, sinisiktik mo po. Ayan po, sinalang na po ang bakal. Tumupi. Ayan po. Napakatagal. Sino? Yan si Maynard. Ayun po ang aming ibang kasamahan, no? Kita-kita po ninyo. Pati-pati, ah! Nakagaling po ni Sherwin Light. Sumayaw pa po, sumayaw pa. Sige po, isa pa. Yan, what a move! Kasama po sa trabaho po yan, kasama po sa pagbebento. Ang ganun mga moves. Kaya po, ipapalita na po niya. Napakalakas! Daig pa niya si Incredible Hulk. Happy Valentine daw. Mali naman po yun. Happy Valentine po. Diyan sa mga mahal po namin sa Pinas. Mama Chuk Chuk.